Pinoy Bus Driver TV Philippines. Pog si Tatay. Ayan na yung baso. May sakya. Ito yung mga pasahero natin para doon sa pupuntang City Hall ng Quezon City. Sa libreng sakay. Ayan. Mga pasahero natin yan nakapila. Paggabi naman, punong-puno dito sa pasahero sa mga biyaheng jeep naman. Ng Montalban. Kaya tricycle. Ngayon, umaga, tayo naman ang maraming pasahero. Yan ang umuha sa atin, pangalawa. Sakay naman sila doon sa kabila. Shout out sa mga taga-Dipos, may kapusit. Lahat ng mga taga-Dipos. Good morning sa inyo lahat. Ano yung mga pasahero, may kapusit. Pugsit na tayo. Ayan ang ating ano dito, pugsit. Controller. Ayan si Palmis. Ang ating kusinero kagabi sa tayo ngayon, trabaho na naman. Pansit, panibagong trabaho naman to. Sa araw ng Bernis, pugsit na tayo. Baka bukas, wala tayong biyahe, may kapugsit. Magsiuwi na tayo bukas. Magsiuwi na tayo bukas. Ano kapugsit, nandito na tayo sa Circle Quezon City. Sa NHC, ito ang terminal natin dito sa NHC. Pick up point, saka drop off. Pick up point, drop off dito sa NHC. Ang biyaheng Litix. Yung sa kabila naman, biyaheng Muñoz yun, Cubao. Dito pa rin natin tropa, pugsit na tayo. Good morning, Migo Pugsit. Musta ka na dyan? Nasaan na yung pera mo? Pera mo, wala na? Wala na yung pera mo? Andiyan pa sa bulsa mo, patingin. Patingin. Yung pera mo. Nandito pa? Yung pera mo? Nandyan? Nandyan pa? Kaya, palitik siya yung pasero na yan. Proceeding na tayo naman ng Litix Quezon City. Yan, nakita pa kayo. Magluloding pa yan. Shout out sa ating controller dito sa Dipos. Ayan ating controller dito. Inibilang yan. 0. Hindi tayo pwede mag-standing. Bawalan yung pagkain sa loob ng bus. Pwede ka magdala ng pagkain pero huwag mong kainin sa loob ng bus. Gano'n ang patakaran dito, may kapugsit. Ayan na, yung pentrang ko din yun dumadaan, Route 7 yun. Biyaheng Cubao yun. Alimol. Doon yung pilahan nila sa Biyaheng Cubao. Sa likuran natin. Kapugsit. Ayan si Buntis. Walang load. Walang load. Alis na tayo, Pugsit tayo, alis na. Pugsit, dito tayo sa Litix, sa Andox. Bibili tayo ng limpo ang gusto ni partner. Ayan partner. Para naman daw maiba naman ang ulam. Kaya lagi na lang daw kami tuyo. Bibili tayo ng limpo. Wala pa mga luto sa limpo. Mamaya na lang yan. Ayan, chicken naman. Pugsit na lang, chicken lang tayo. Ayan. Mura lang naman to.
Andok. Pork sarap. Magkano dito, amigo? 70 isa. 70 isa? Ha? Dalawa 70? Pero wala kayong plastic. Ano na? Bigyan mo ko dito, dalawa. Bibigyan ko rin yung tropa natin doon sa... Juan? Yung tropa natin doon sa... Circle, sa Elitse. Yung inano ko nga mo ng sapatos. Bigyan ko ng pagkain yun. May kain na rin dyan, di ba? Alam po. Dito na, dalawa. Walang order. Ikaw, ano sa'yo? Dal. Isang pakpak lang. Ang order lang siya yan. Oh, magkano sa pakpak? 70 po. Ah, 70 pa rin dyan eh. Dito ka sa dalawa. May kanin ba dyan? 10 isa. Okay, sama mo ng kanin. Ilan? Bale, apat. Diba, yan yung ako. Apat na kanin, pagsuta eh. Dito ba? Isa pa. Isang order din doon. Yung order doon, sir. Isa rin. Hindi, bibigyan ko yung tropa natin doon sa ano. Pagsuta tayo. Kaya si Nito pagsuta. Partner ko. Ayaw na muna ng tuyo. Kasi may pambili na tayo ng andok. Kaya saka na yung tuyo pag wala ng pira. Ano? 180. Pagsuta tayo. Oh, mga pugsiting, pugsit. Bumibili na si partner ng pagkain. Ng makakain na. Gutom na ang mga tsataw. Anong oras ba? Hmm? Alas 9 na? Hmm. Alas 9 na umaga kami pagsuta. Sa araw na Bernis. October 2022. Ay bagyo sa probinsya. Ah, ito na ba yun? Hmm. Tama ito lang. Di pa gawa? Anong na tayo, pugsit? Sige, pugsit. Lakad na Nakakatawa pugsit. yung ano, tuyo. Oh, tapos na po kami bumili ni pugsit. At magkakain na ng almusal kasama ng tanghalian, mga pugsiting. Papunta tayo na Biyahing Litix. Papunta tayo dun sa... Punta kami parkingan. ng Sa- DSWD. Doon sa parkingan. Doon Ang kami makaparking makakakain. ng maayos, iwas huli dito sa Litix. Kasi apat lang ang bus, kailangan dito makaparking. Oh, ayan po. Oh. At may isa pa kaming pasayrong natira, naligaw. Kaya daan namin sa Batasan. Makain siya dito eh. Okay. Ayan na po, punta na po kami sa Batasan. Mandatory pa rin ang voluntary sa outdoor na lang. Ay, wala eh. Yung executive order number 3, mawawala na po yan. Ang iiral lang ay na nga pong voluntary. Sabihin, nanalo, nanaig, nagtagumpay ang proposal at request ng Okay na? Department of Tourism Secretary. Kaya si Hindi ka mag-isa ng good ya. tama ba ganun ba yan? Mas 12 pa tayo? Ha? OIC ka lang eh. Oras pa. Ay, Kahapon, alas 2. full-time secretary ng Ngayon, maaga. Kunti lang eh. Uy. Umuwi mo yung dalawa. Yun din naman ay mapalakas daw yung tourism. So, business, tourism. Alas 12 pa tayo bigabugsit. Meron namang malalim na pinanghuhugat. Alas 9 pa lang. din ng tourism. Kaya ako, sekretary. Babasa nga na Masalat na kung bisa ang Malacanang. Kaya alas 12 pa tayo mawalik dito. Medyo nag-aalanganin Siyempre, may dalawang oras pa tayo. ng bayan. Sila yung mga ngasiwa at mga parking alaga sa doon. kalusugan ng mga Pilipino. Ayan, bigabugsit. Mag-almusal na tayo. Nakabakawi na rin tayo sa tuyo-tuyo natin lagi. Yan. Bawi tayo, mag-andok-sandok lang muna. Walang limpo yung order ni partner eh. Hindi pa naluto. Panaluto eh. Bawi daw sana eh. Wala, di pa naluto. Ito, para sa tropa natin to. Ito isa. Tropa natin doon sa NHC sa tabing poste lang tulog. Gusto lang na dagog. Ayun mga busit, dito na tayo sa parking area. Sa Quezon City. Dito yung dalawa, nagsaing naman sila. Si Palmis.
Kami, hindi pa kami nagsayang kaya naubusan kami ng ano. Naubusan kami ng gas. Kaya bumili lang muna kami ng ano. Eh, bawal na tayo sa laging tuyo. Dito tayo. Tuyo na rin yung baywang ko. Sakit na kaya ng tuyo. Ayan o. Nagluluto naman sila Amigo Pugsit. Niluto yung natin ng konting pansit. Para may pakulang pa tayo. Oh. Yan, niluto na yung tirang pansit Amigo Pugsit. Yan ating kusinero kagabi sa pansit. Yan, niluto na naman niya ulit oh. Luto na, pansit lagi na lang, pansit. Pugsit na tayo yung tira kagabi. Hindi kasi nakasya eh. Lang pansit. Kaya niluto naman eh. Bira lang, pag yung pugsit, bira lang. Pugsit na Pansit tayo. tayo, mukha na kami ng pansit. Walang iba eh. Bawi naman. Laging tuyo eh. Laging tuyo eh, kaya bawi tayo eh. Wala kaming gas eh. Wala kaming gas na, ubos. Kaya bili na kami ng mga Anrox. Yan. Magpakars na tayo, Amigo Pugsit. Kasi may mahing. Ayan, Amigo Pugsit. Dito na tayo sa Circle City Hall. Ako sa City. Dito yung mga kapila tayo. Ibigay natin tong para kay Amigo Pugsit sa ating tropa. Para kay tropang Amigo Pugsit to. Pugsit na tayong. Buwan yan? Hindi pa. May binalikan lang ako. Hindi pala yun nakakilala ng pira Amigo Pugsit eh. Ewan ko, nasaan na napunta yung isandaan kahapon. Dinukot ko nga sa bulsa niya. Ayaw mo padukot. Kung nandiyan pa ba yung pira. Kasi hindi mo pala nakakilala ng pira yon. Pugsit na tayong. Ayan si Amigo Pugsit oh. Amigo Pugsit! Tropa, Amigo Pugsit! Oh! Ganun yan. Pananghalian mo. Alas 12, 38 na Amigo Pugsit. Ayan siya. Ayan yung sapatos niya eh. Ayan o. Pugsit na tayong. Oh, mahal na yung sandals niya oh. Stepin niya, mahal na yung stepin niya. Ayaw niya madumi ng stepin niya Amigo Pugsit. Hindi pa siguro ito nagutom kaya hindi pa kinain yung hotdogs. Kainin mo na Amigo. Kainin mo na Amigo Pugsit. Kainin mo na. May tubig mo siya eh. Mayroon din siyang bawang tubig eh. Oh, may plato pa siya. May plato pa siya oh. Naugasan niya sa laway niya. Oh, ilalawayan niyan. Pinupunasan niya. Laway oh. Laway lang katapat Amigo Pugsit. Lalawayan niya tapos punasan niya. Para matanggal ang dumi. Ayan, Amigo Pugsit oh. Kompleto rin siya oh. May kutsara at saka plato pala siya. Meron siyang plato at saka kutsara. Tirahin mo na Amigo Pugsit. Tirahin mo na.